Yo, what's up sa inyo dyan, no, mga ka-birds, no? Nalang ko'y problema, no? Nalang ko i-share sa inyo, ah. Ambot lang kong problema, ni. Kanang kamo mga babae ba, no? Kanang, di ba, muingon mo sa amo, na mga lalaki na mo, uy, gusto na ko Jollibee, gusto na ko McDo, gusto na ko KFC. Nya karon gini, nanami kwarta, nya mo mangutana mi sa inyo, ha. Asa ta kaon be? Ikaw, kung sa'yo gusto. Yate, dati ka panguing sa ko, Jollibee, McDo, anak, KFC daw, asa daw. Nya, no, tungod na lang ato, no, mag-away na lang, no, mag-away na lang. Mo ito, pangutanon gani nga, asa tayo tumukaon di ay. Ano siya ikaw, nga asa, nya, itong dati bito, mingin bito, McDo, Jollibee, unsa ba diya, unsa, nga, Tignan bito, tara, mamastel na lang ta. Pastel. Alay na lagi. No? Maunang kamong mga girls, no, kapangutana lang mi kung asan yung gusto mo kaon nunya. Yaw-yawan din mi ninyo na ikaw bala sa. Nito dati bito. McDo, Jollibee, everything ate. Ay nako yung mga girls, ay anak yung mga girls, no.